Claire Castro. Claire Castro. Hindi ako nag-Sanskrit, tibay ko rin talaga. Sino ma'am? Sino di ma'am? 30 lang po. Ay, one viewer shout out. Bawal tamarin. Tingin mo na ang cellphone ko dong. Talakito. Pag sila nawalap ko. Aray ko! Wag na, Dayben! Dayben, wag na. Yeah. Alright. Tara na, tara. Hi. Hello. Hello. So pala nga nagpunta. Hi, mine. Shout out. Huwag na ate. Hi, viewers. Thank you all. Salamat po 1,000. Oh, tama rin. Hindi na ate. Ay, shout out viewers. Ding ding. Thumbs up sang kayo. Ay, Gabo, shout out. Official.
Thank you Sanggay, salamat. For viewers at 2 thumbs up, maraming salamat. Sa'yo, te. Fourteen viewers, thank you. 3,000. Ay, 18 viewers, thank you. Sixteen viewers, thank you. An at saka pangit, bagay naman talaga. Drake, pangit di ba? Sabi mo pangit tsaka an. Bagay na bagay, pangit na an. Ganda na tunog na. Magkatunog naman, pangit. An. Pangit na an. Shout out. O an na pangit. Sakto lang yun, kasi pangit naman talaga yung an eh. Kailan pa naging maganda yung an. Ay, 13 viewers, thank you so much. Haba na ng buhok ko, kailangan ko ng Bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Pangit na an. pangit na. Ay, nasabay mama niya dyan. Sabay mama niya dyan, Mark. Ay, pugi. Oh, pugi mata. May no, si Grace, oh. Lakas na mata. Hi, Nay. Nay, Jolatory, yes, morning. Shout out po. An na pangit. Hi, Will. Gracia, shout out, sabi ni Cabus. Hi, Nanay Joleta, love po, sabi ni Mer Grace. Kuya Cabus. Hi, Will. Thank you so much, Will, for visiting. Well, from Cabus. An na pangit, God. Cabus, from Willie too. Thank you, Will, for visiting. Grace, tita, ay, nanay, thank you, nay. Salamat po sa pagbisita. Nag-end na ba si B-Boy? Tamsak naman po sa aking live. Thank you so much. Ay, tapos ngayon na. Talmark, Shouty. Sino to? Kakuridas, shout out. Oy, Kakuridas, kumusta? Saan pa kita nakita nun? May moderator ka na, idol. Meron na naman badyo na pumasok. Nanay Joleta, hello. Mayroon na naman pumasok na ano. Usok. Ba't naka-spam ka? Hindi ko alam. Sabi ni nanay. Nay, hello, morning. Kain lang po ata. Thank you, tol. Welcome, Kakuridas. Saan ba tayo nagkita nung Kakuridas na live? Kay Ma'am Sally ba yun? An na pangit.
Excuse me po. Nabinta na tayo mga Kuwari 1.6 yan. Wow! 1,000. Ay! Akala ko 1.6 na, 1.50 lang. I will. Pag-Corridas, boss, shouties. Sabi, thank you tol, thank you rin. Sabi ni Cabos, hi Will, from Nanay. Chalita. So word, Christmas party tol. Wala. Nagkita ba tayo ron? Nandun ka ba? Tol, Sunny. Sunny San. Wala si Sunny San. Andiyan ba si Kuya Sunny? Wala. Tayo Robin, shout out. Ano ba si Kuya Sunny? Wala. Ay, salamat po sa 4 viewers at 6 thumbs up. Thank you so much guys. Talaga boss, official. Shouty, sabi ni Kakoridas. Naka-subscribe na ako sa'yo Kakoridas, yung main channel ko. Kuya Almar, morning. Oy, Nogurts! Oy, Nogurts! Nandito ang Nogurts. Kumusta, Nogurts? Bigyan kita moderator. Guys, nandito ang Nogurts TV. Kumusta? Kumusta, Kuya Elmer? Shout out. Oy, Nogurts. Kumusta? Kumusta ang challenge? Ito napapanood yung vlog mo eh. Malakas naman ang ano mo eh, yung channel mo. Lakas. Wash out, pray. Shout out sa'yo. Ay, El June Loco, shout out. Morning, tol. Morning, tol, El June. Baka pumunta ako dyan sa sa Santo Tomas, Batangas, mga April. Pagkatapos ng mahal na araw. Sana magkita tayo ha. Tol, El June. Kalbo, Elmar, shout out, sabi ni Cabos. By Elmer, shouty, maayong buntag, sabi ni Kakoridas. Okay lang, pre. Okay lang ikaw. Kumusta ang buhay-buhay? Eh, okay lang din. Kailan? Sa April ano? June. Sa April. Basta April. First week siguro. Sure tayo. Kita tayo. Oh, kita tayo. Kita tayo sa Santo Tomas, Batangas. Pupunta ako dun. Mami Pas, hello Mami Pas, thumbs up. And guys, si Nogurts TV guys, ipin lang natin. Pasuyo na lang po sa ating kaibigan si Nogurts TV. Kasali po siya sa sa challenge ng ano ang pangalan ng niyo ngayon? Ng yung team. Okay, pupuntahan kita. Sige. Sige, Eljun. Uy, yung pinagkukuha mo dyan, uy. Ayos ka, guys. Down. So, ayan, di ka na pala nasali sa challenge. So, okay lang yun. At least nakakasali na ako ng unang chat. Ma'am, bili na. 25 na lang kilo. At least nakasali na ako ng ng challenge na yun. Nakasahod din naman ako eh. Ito paano. Maswerte, pre. Oo, maswerte pala yung niyo, pangalan niyo, Vlog mo ko para million views, Pag-vlog tayo para mag-million views. Pwede naman. Punta ako sa inyo. Sa inyo ako pupunta. Kahit ako lang mag-isa kasi iwanan ko yung mag-ina ko dun sa kalananay. Merry Cristol, Corridas. Sinabay-sabay mo na, pinakyaw mo na agad. Okay, salamat sa 11 viewers, guys. Team Boom, pasuyo naman po sa nakapin si Nogurts TV. Isa po siyang kasali sa maswerte na challenge na nila sa Team Kabunoto. Pasupport naman po at pa-watch naman kung hindi pa kayo nakasubscribe sa kanya. Please subscribe kay Nogurts TV from Bohol. Bohol, di ba? Saboyda pa si Chong at paring Maki at Ana kasali din. Oo nga, si Sniper Dudes kasali nga rin. Salamat, pre. No problem. Salamat sa pagpasyal, Nogurts. Thank you so much.
Guys, pasuyo po kay Nogers TV. Sa nakapin. Diyan kay Grace. Sa lahat po na nandyan, pasuyo po sa nakapin. Pa-subscribe na lang po kung hindi pa kayo nakasubscribe dyan kay Nogers TV. Or kung hindi pa kayo nakawatch ang kanyang mga video, pa-watch na lang po. Thank you so much. Love you all. Yan, si Kuya Elmer. Malagi nanonood po talaga yan sa mga Tama, Bohol. Nasa Bohol ka pa rin ngayon. Lakas ni ni Katuba. Grabe. Grabe ni Kabayan. Lagi ako sa kanila. Boom. Nuggerts. Oo nga. Alam ko yan. Si Kuya Elmer. Lagi nanonood yan sa sa mga Team Kabunoto. Ay, salamat sa team viewers. Mga tinda lang tayo ngayon. Tuloy-tuloy lang tayo. Pre, lalakas din tayo lahat. Oo. Kahit di naman layo lumakas, ang importante sa akin yung paninda ko mabibili. Kaya blessing po yung sumahod tayo. Bonus na po yung sumahod tayo sa YouTube. Are you doing better than I? Princess, araw. 16 viewers, share out. Hello. Hindi pa ako nakapasyal kay Idol Jeff. Mula nung nakapunta ko dun. Hanggang ngayon, di pa ako nakapasyal. Kuya Wangbong, grabe ang lakas ng channel ni Kuya Wangbong ngayon. Wangbo TV. Kuya Wangbo official. Lakas ng channel nyo. Grabe. Angas. Malakas ang ni Kuya Wangbo ngayon. Wangbo! Shout out sa iyo, Wangbo. May 10,000 views na si Kuya Wangbo. Oo nga, lakas ng love team. Top 1 at top 2. Ay, si pala, si Cyril, kasali rin na ba? Kasali din ba sa challenge ng maswerte? Oo, napaka-simple mo, pre. Humble. Naku po. Hindi tayo humble. Rin tayo, baliw din tayo minsan pag baliw mga nanonood sa atin. Pero pag kakilala ko ang nanonood, ay respeto tayo. Tulad nyo. Ay, B-Boy TV, pasuyo naman kay Nogers TV sa kanyang video. Wangbo, solid din yan. Oo, si Wangbo. Palipad yan eh. Solid yan, Nogers, si Wangbo TV. B-Boy TV, pasuyo naman kay Nogers. Dating dikit. Pawats na lang po yung kanyang video pag may extra kayong pool. Ay, Willie to 8, shout out. B-Boy, boom. From Willie to 8. 14 viewers, thank you. Ay, The Grace TV, shout out. Asin! Nelson, Asin! Oo, kasali din sa challenge si Miss Cyril. Kasali din pala. We love you. Well, we love you. Morning, Lods. Morning din sa'yo, The Gray. Ay, Papa Job, Chibi. Hello. Ay, dami tayong viewers ngayon. Sana all. Marami tayong viewers. Salamat po sa lahat ng pumasok. The Gray from Cebu. Boom. From B-Boy TV. B-Boy, shout out. Sabi ni The Gray TV. Ay, Papa Job. Kumusta, Papa Job? Si Papa Job, makulit to sa mga niya, sa kanyang mga short video eh. Mataas ang views nito si Papa Job. Sa Team Boom, thank you sa all support. Oo, manonood ako sa'yo. Kasi naghintay lang din ako pumasok ka sa live ko eh. Kasi nanonood din ako sa sa live mo. Nanonood ako minsan sa live. Lang ako noon, lalo nung kasali ako, hindi ako nagko-comment. Tamang nanonood lang. Okay lang, dito lang ako sa work, sabi ni Papa John. Alright, pwede, maganda yan. Basta na yung kumatos dyan. Sino ba yung Kuya Elmer? Si Kuya Sunny? Nakapag-live na raw. Papa Job, shout out, sabi ni The Gray. Wash out sa all viewers, sabi ni Nogers TV. Guys, yung nakapin po, pasuyo po. Si Nogers TV. The Gray, baka hindi ka pa nakadikit dyan kay Nogers TV from Team Bohol. Paano naman po pa-subscribe or pa-watch naman po kanya mga video. Kasi kasali siya sa challenge ng Team Maswerte. Napanood ko na si Nogers sa mga live niya. Oo, napapanood niya. Thank you, B-Boy. Salamat, founder B-Boy. Sige po, dikitan ko. Thank you, The Great TV. Papa Job, pasuyo din po sa naka-pin si Nogers TV. Baka hindi pa po kayo nakadikit dyan.
Diyan, pasuyo naman po pa-subscribe or pa-watch ng mga kanyang mga video. Kasi kasali yan. Kumusta pala? Sino bang nanalo sa inyo nung ano? Yung ano bang challenge na yun? Polybook. Pasok si ano, di ba? Nakapasok si Kagrasa kasi yun ang sinuportahan namin si Kagrasa. Nanonood ako doon. Hindi siya nakasali ngayon. Si Pepe nalaglag eh. At si Mel TV out eh. Ay, salamat sa 8 viewers at 15 thumbs up. Vlog ka lang ng vlog no girls. Iwawatch ko yung mamaya yung video mo. Mag-ano lang ako doon. Pag nag-comment ako ng heart, ako yun. Yung main channel ko gagamitin. Ay, naka-live si Mabel. Si Kumatos Boy. Sige po, dikitan ko. Salamat. Dan na nakapin. Thank you, The Great TV. Salamat. Maraming salamat. Na girls, may dagdag ka na subscriber from The Great TV. The Great, thank you so much. Salamat. Nasuka. Gawa ka muna, hindi ko kakainin. Okay mo naman. You're welcome, Loads. Thank you, The Great TV. Guys, yung Nogurt TV po, pasuyo po ah. Salamat po sa 10 viewers at 15 thumbs up. Laki ng sahod ni Jmar sa YouTube na $767. Wow! Wow! Nag-viral ba yung ano mo dun? Yung Jmar? Sana all. Congrats, Papa Jam. Congratulations, Papa Jam. That's good. Ayos yan, $767. Magkano rin sa pesos yan? Viral mga short niya. Ayos. Very nice. Galing. May 1 million ka dun, di ba? Ate Army Tamsakdan. Hello po Ate Army Caparal. Morning po. Thank you so much for bisita po. Ang galing. Papa Job, naka 768 sana all. Mapapasana all ka na lang sa 70. Ito, 50. mas mura pa nga yun. Mark, yo, thank you. Ate Army Boom, morning, sabi ni Biboy TV. Papa Job, thank you Papa Job. Guys, yung nakapin po si Nogurt TV, pasuyo naman po sa kanyang YouTube channel. Subscribe para madagdagan kayo ng subscriber. Oo nga, Eddie, 2 channel pa monetize sa YouTube. Kumikita natin. Kahit tapos na po. Yan. Yan, tell me. Congratulations, Papa Jab. Biboy TV, good morning, sabi ng Ate Army Caparal. Fresh kamatis, masarap yan. Hindi na nga yan fresh, kahapon pa yan, Papa Jab. 30 lang ang kilo. Tira ko yung kahapon. Sayote ang first ngayon kasi bago yan. Sayote natin, 30 ang tumpok. 30 tumpok, guys. Mas 30 kilo ang kamatis. Thank you sa 9 viewers at 17 thumbs up. Thank you so much sa inyo lahat. Salamat po sa pagpasyal. Nogers, thank you. Team Bohol, thank you so much. Guys, supportahan natin ang Nogers TV. Watch ko kanyang video. Mamaya iwawatch ko yan, panonorin. Tawa. Hindi na yan fresh yung sa kamatis. Kahapon pa yan. Tira ko kahapon yan, hindi na ubos kasi. Hindi ako nag-vlog na yan. Tsaka kahapon, hindi naman madam. Wala na ako may ibang ma-vlog. Kung hindi puro kamatis, sayote.
Ay, Ma'am Shibing. Hello, morning po, Ma'am Shibing. Host, like 18. Thank you so much, Ma'am Shibing. Good morning po. Dagang salamat sa imo pagpasok sa akong live. Thank you, Ma'am Shibing. Ingat po lagi. Yan si Ma'am Shibing, lagi po naglalive yan. Marami po yung viewers si Ma'am Shibing. Thank you, Ma'am Shibing. Thank you so much po sa pag-bless. Welcome, host. The Gray TV, thank you so much, The Gray. Salamat, The Gray. Salamat. No, girls, baba muna kita. Pin ko si The Gray TV. Ha? Salamat, The Gray. No, girls. Yan, replace tayo kay The Gray TV, guys. Pasuyo naman po sa nakapin. Baka naman po, hindi pa kayo nakadikit diyan. Pasuyo naman po sa padikitan naman po. Dan dikit sa nakapin. Ay, Ate Army Caporal, thank you po. Salamat. Si No Girls TV yun, from Team Bohol. Napasyal siya sa live ko. Thank you, Lods. Welcome din sa iyo, The Gray TV. Thank you so much sa pagbisita. Kumusta ang business natin? May trabaho ka pa rin ba o may yung sarili mong business or nangangamuhan ka ngayon? Shout out sa 11 viewers at 19 thumbs up. Thank you so much. Aba na ng buko. Kailangan ko naman pag-buko. Init. $30 kilo, 30. Mahina loads ngayon, customer. Oo, mahina. Ano bang mo ngayon? Pagupitan ba yun? Parlor? Pag mga ganun, mahina. Pag may pasukan yan, malakas. At nagsasideline ka ng iba. Yes, bro. Parlor. Kailangan mo talaga may extra income. Dan sa nakapin kanina, Sangkay. Thank you Sangkay Grace. Thank you so much. Salamat sa pag-subscribe kay No Girls TV. Nine viewers, thank you po. Salamat sa naka-BG dyan. Ma'am Shibing, thank you so much po sa pagpasyal. Guys, pasuyo po sa nakapin. Dan connect sa nakapin, The Great TV. Thank you, Ma'am Shibing. Maraming salamat po. Guys, balikan nyo yan si Ma'am Shibing. Marami po yung viewers tuwing nagla-live yan, tuwing hapon. Mga 2 ata yan, 2. Dan dikit sa The Great TV. Thank you, Ate Army Caporal. Maraming salamat po sa pag-dikit kay The Great TV. Thank you, Ma'am Shi. Sabi ni The Great TV. Yan, dagdagan ng subscriber. Yahoo! Oy, Papa Jab! Thank you, Papa Jab. Ma'am Shi Bing, hello po sa ni Biboy TV. Papa Jab, kumusta ang yun? Baba mo yung min channel, o yung isa mo, yung Gmar. Para makita namin kung gano'ng karaming views. Komedyante ito si Gmar. Si Gmar, si Papa Jab, komedyante. Galing. Kahit nga sa niya, sa Facebook. Hoy! Sana all may palipad ang No Girls TV. Sana all may palipad ang No Girls. Hoy, No Girls, thank you ha. Bawi ako sa'yo, No Girls. Ginawa mo yan. Screenshot, may No Girls TV tayo. Thank you, No Girls. Salamat sa pakulay ha. Guys, yan si No Girls TV, paldo-paldo na rin yan kasi ilang buwan na rin kasali sa challenge yan. Yung kasali din ako sa Team Doncilia, tapos Team Polybook, kasali din siya. Tapos nung Team Maswerte, kasali din siya. Magandang niyan, makakabili yan ng tricycle. Si No Girls. No Girls, thank you, salamat sa blessing ha. Ingat ka lagi dyan sa ating ball. Mamaya, pasukin ko mamaya yung mo. Yung vlog mo. Si-share ko mamaya sa grupo namin sa Team Ball.
Ang magalala. Malalagdagan din yan kahit konti lang kami, makakadagdag din kami ng views. Lalo na si Sangkay Grace. Si Sangkay Grace, mabait yan. Ipi-play niya yan ngayon. Grace? Mabait ka ng Sangkay Grace ko niya. Ipi-play yan ni Sangkay Grace yung ano ngayon, yung channel ni Nogurts TV sa kanyang extra post. Ipi-play yan. Sus, mabait yan. Salamat pre, out muna me hanggang sa susunod ulit. Sige, Nogurts. Asahan mo na lang yung suporta ko. Dagdagan yung views mo man lang. Hindi naman kami ganun karami. Pero asahan mo makaka-asa ka sa amin. Mapapanood namin yung mga video. Salamat sa pagbisita. Good luck sa challenge sa maswerte. Hindi kasi na ako makapasok sa live ni B-Dogs kasi mayroon tayong mga araw-araw ginagawa eh. Nung kasali lang akong Team Duncil yan, nakakapasyal-pasyal ako. Kasi kailangan talaga makapasok sa live niya kasi hindi natin malalaman kung anong mga regulation ba. Ngayon hindi na ako gano'ng active kay Idol Video. Pero nanonood ako naman mga video. Salamat Nogurts ha, ingat. Salamat. Ma'am Criselda, pasuyo po sa ating kaibigan si Nogurts TV at si The Grey. Anong sabi mo Sangkay? Hindi ko marinig. Ang sabi ko mabait ka kako. Ang video ni Nogurts TV pa, suyo naman, pa-watch naman. Di ba may extra phone ka dyan? Pa-watch din. Kasi tag mo yung yung Team Boom. Dali na. Grace. Bait-bait yan ni Grace eh. Ito, pin ko ulit. Ayan. Nakapin si Nogurts. Ayan. Guys, pasuyo po sa nagpakulay sa atin. Pakulay sa atin si Nogurts TV ng blessing. Blessing. What ang magiling ba? Yung maliliit lang. Sana ka diri. Yung maliliit lang. Hey, madam. Eugene Ray Villanueva, thank you so much. Salamat sa pagpasyal. Ako po nagla-live ako sa YouTube. Oo, pakunti-unti lang. Hindi naman ganun kalaki. Extra income. Yan din ako nakakuha ng pangpuhunan. 35. 35 lang. Kuya Ate Army, thank you. Hi Nogurts, maraming salamat kasi gumalaw ang ating Miguel Charat, Harang Nogurts, sabi ni UJ. Ate Army, hello. Sending support Nogurts. Thank you so much UJ. Ate Army, thank you so much po. Ma'am Criselda, hello. Sangkay Grace. Ayos ka dyan. Bomba! Parang buko siya Ayaw na sa tapat kasi sinasabihan uto-uto eh. Oo, kapit-bahay. Ha? Dalawa ata yung motor niya. Dalawa. Pero pa isang maingay na motor yan eh. May sidecar. Wala na, bininta niya na. Bininta na. Meron. Ano yan? Tatlo eh. Tatlo. Perselda, thank you. Perselda, thank you so much. Wash out sa all. Salamat sa support. Out muna pre at sa all. Salamat sa support. Thank you. Gusto nyo para. Sige na, baba ka na. Watch namin yung video mo.
Ano po? Ilan? Opa, nabigta mo na agad. Bigta. Bigta lang, bigta mo na. Sige no, guys. Salamat, salamat. For viewers, thank you. Bye-bye, bye-bye. Salamat sa inyo lahat. Naka-live si Mabil, guys. Pasuyo. Pin natin si Eugene. Sipag to si Eugene. Pumasok. Ate Army, thank you so much po. Ay, ang init. Okay yun. Mainit! Mainit! Sayote! Siyempre. Eh, ma'am. Matis, hindi na. Magkano itong ng talong? Hindi mo alam? Bente. 20. Eh, bilhin natin. Boss! Wala ang pera, boss. Salamat sa 6 viewers. Sabi natin. I agree. Thank you so much. Boy, thank you. Live si Mabil TV. Pasugod kayo guys. Sugod kayo rin. Boy, pwede mo may extra phone ka. Kailan mo si Mabil si Mabil. The real Mabong. Isang oras lang ako magla-live. Kung mag-live ng matagal. Yeah. Hey. Dito ka. Ma'am Criselda, thank you po. Salamat.
Ay, pasaway. Thank you so much, pasaway. Yeah. God. Gandang B-boy, shout out. Sabi ni pasaway. The Gray, shout out. Sister Zelda, shout out. Yeah. Tara na. Dalihin nyo na to, dalihin nyo na. Right, na lang. Ma'am, bigyan ma'am sa'yo ito, ma'am, pre. Viewers, thank you. Ay, Ninglor, hello. Guys, pasuyo po sa ating bagong nakapin. Ay, pin nga natin to si Ninglor. Ninglor. Guys, thank you so much kay Ninglor sa pagka-share sa aking live. Pasuyo po sa hindi pa nakadikit kay Ninglor CB. Pa-support naman po. Ate Army, thank you so much po. Thank you so much. Next kita, pin kita mamaya, Ate Army. Agree, baka hindi ka pa nakadikit dyan kay Ninglor TV. Pasuyo po. Subscribe. Binilang Ingit sa Pinas, guys. Nasa ano tayo kasi ngayon? Nasa Pilipinas. Kaya may init. Makauwi nga tayo ng Iran. Mainit sa Pilipinas. Sa Iran, tsaka sa Amerika, mas mainit lalo. Di mo nakita, support ko support ko, kuya. Daning Lord, thank you the Great TV. Salamat. Oy, Galicia galikot naman din Galicia. Thank you Ning Lord. Ning Lord, alam ko po naka-support ka sa akin. Saan nag-i? Viewers, hello. Hello. Ning Lord 3 po. Thank you. Salamat Ning Lord. Salamat. Min channel mo ba yan?
Hindi nakita ang support ko. Kanina? Boss, handa lang yan, boss. Bili. Dali lang, boss. May premier ka pala. Baba mo, yung premier mo. Yun natin natin. Nay, magkano ang tinapay? 83-34. Invisible. Ano invisible? Saan ba? Sa ano ko? Sa upload ko? Nakikita ko naman. Tamsak ng Lord 3. So, di mo nakita. Di ko ata napansin. Dito ba sa live ko? Sorry naman. Okay lang yun. Ito napansin. Kasi may ginagawa ko. May customer kasi. Kaya hindi ko nakita yung comment mo. No? Sorry naman. Guys, pasuyo po sa sa ating bisita ng Lord TV. Subscribe ka niyang channel. Malaki na ang channel niyan. Maka-supportive yan. Kaya mo yan. Tago ni Lolo. Ayan. Baka nga, tinago ni Lolo. Tinik out. Baka tinik out ni Lolo yun. Kaya Seven viewers, thank you. Mainit sa Pinas. Punta tayong Iran tsaka Amerika. Parang yun. Ning Lord 2, hello! Ning Lord 2, hello! Ay, Sabili, the finest word, shout out. Morning. Kumusta yun? Hindi ka nanood dun sa nakabalik ba yung mo, yung kalapati mo? Finest word? Nakabalik yung kalapati mo? Ning Lord, jakitan ko ba yan? Yung trick ko tinago ni Lolo, baka ayaw ni Lolo ipakita sa akin. Sabay ka Lolo Lolo! Lolo Whitey. Jakitan ko ba? Jakitan ko yung ning Lord mo? Sabi mo lang. Yap, naka-uwi naman. Kinabukasan yun lang, late na. Yun lang, hindi ka nanalo. Opo, please. Okay, sige. Welcome. Jacket lang pala Done watching. Sabi ni nakapin bagong dikit. Thank you po, Ma'am Corselda channel. Salamat po. Binalag ka doon sa pinasukan mo. Nasa ibang bansa ka rin ba, Ninglor? Ay, nagulat naman ako. I mean, umalik ka doon, Hi, Mark Joe. May salamat sa pag... Hindi ka
Binigyan damit. Ha, si Sally? Si Sally? Bumalik ako ron 2 beses. Di pa rin ako naka-hide pa rin ako. Kaya di na ako Di na ako bumalik. Kasi sabi naman niya na anuhan ko daw ay sabi naman niya i-unhide daw niya. Eh kung may isang extra phone siya, madali lang naman yun. Baka hindi niya alam yung mag-unhide kasi ang alam niya lang i-hide. Joke lang. Sis B-boy, guwapag may galaw, shout out sabi ni Ninglar. Baka sa Tacloban pumaldo siya. Good luck, si Chinese word. Malaki pa lang premium yun yan, Minsan pala na yun, Ate Armin. Si Ate Armin Capiral, kilala ko yan kasi solid sword yan eh. Si Ate Armin. Pinsan pala niya yon, sabi niya, pasensya ka na Mark. Nangirin naman ako ng pasensya doon kay Ate Sally. Kabigan na kami ngayon. Sandang dikit na kami. Mas dikit pa kami ni Sally kaysa kay B-Boy TV. Mas dikit kami nun. Kaibigan kami na yun. OTW B-Boy, guwapa. Sabi ni Ninglar. Thank you, Ninglar. Medyo pwede makabili ng bagong sasakyan kapag nakaka-simpo. Ay, congrats. Bro. Kaya galingin mo yung yung kalapati natin diyan na galit si mama niya. Good luck the Chinese word. Sana pagbigyan ka ng ating taas. Paldo yan pag magpa Tacloban, sige, Kabi Chinese. Dito ako sa 7 minutes mo, sis B-boy. Thank you, Ninglar. Family account, thank you. Good luck sa iyong mga ibon. Kausapin mo rin. Ipanalo mo para pumaldo ang amo. Maganda rin palang kasi nakita ko yung price. Nanonood ko yung premiere mo kahapon ba yun? Yung price ang lalaki pala Paldo yung nanalo yung kaibigan mo. Dami mong kalapati pala Tambay ako sa saglit, Kuya Mark. Sige lang, okay lang, Ninglar. Maya-maya mag-i-end na rin naman ako. Higit 1 oras lang ako mag-live kasi tayo focus tayo sa pagtinda. Lang to. Saglit-saglit lang tayo mag-live kay lang to, pandagdag sa views sa WH. Alagaan natin ang ating account kasi malapit ng September. Salamat Ninglar, sabi ni B-Boy TV. Okay lang. Salamat sa 9 viewers at 27 thumbs up. Thank you so much, guys. Sana yun. Oy, Padi! Nagbiyahe ka, Padi? Nagbiyahe ba ang Padi natin dyan? Padi, nagpasabaw yan kagahapon eh. Nagpasabaw yan si Mabi kagahapon, nagpasabaw. Falling pa lang yun, wala pa ang final lap at ang major prize. Wala pa ba? Mayroon pa, ibig sabihin, mayroon pa palang iba. Mabi boom from B-Boy. Ma-open nga aga, sabi ni Mabi TV. B-Boy boom from Mabi TV. Dagri, salamat Dagri. Nakapanalo na siya ng 146k in total. Uy, laki nun Grabe naman. Mega love shout out Sir Bell, sabi ni Ma'am Corsalda. Suso ako kaya need ng masabaw na ulam. Anong pinapasuso mo? Samahan ko, kalapatin ko kapag andyan na sa Tacloban may Wonder Boy. My dear Ma'am Chineta Princess, Migalog shout out, sabi ni family account. Good yan, Chinese. Huwag mo ipapahawak kay B-Boy TV yung kalapati mo, Chinese. My dear Ma'am, Mary Grace Francisco, my bonsai, Migalog shout out. Si Darna. Papasuso ka, wala ka naman papasuso.
Baka ikaw sususo. Ano, Mabi? Kuya, palangga, sabi ni Mary Grace. Si Trick, ah. Ang kupal ng ano. Ako lang. Kupal ng dumalay. Manghihina kapag hinawakan ni Darna. Oo, malamang. Huwag mo ipapahawak ni Chinese word pag pumunta ang Tacloban. Huwag mo pa alam na naandun ka na. Instant Grace, may glove shout out, sabi ni Mabi TV. Gopong. Matis, te. Sa'yo, te. Lumungga po na naman itong visit na to. Mag-drive muna ako pa di. BG lang. Sige, sige pa di. Nakakainis. Papugi ng papugi. Wala magugusto sa'yo dyan. Nine. Daming tato, nakakatakot. Sa Mark, pare. Ikaw, digit, ha? Di kita mahahawakan. Hindi talaga ako papahawak sa'yo. May allergy ako. Sino ba yun? Sino ba siya? Darna? Si ano yun? Grace. Si Kupal. Kupal ng dumala yun. Joke lang. Ang truck namin sa club magdadala sa Tacloban. Kami hintay lang dito sa dyan lang pala kayo maghihintay. Akala ko sasama kayo sa ayos. Marami pa naman yung pinapakawalan, di ba? Maganda yung video yun eh. Hellinger Grace Almera, hello. Good morning po. Dagang salamat sa imong pagbisita, madam. Salamat po dyan. Si Darna, kapatid niya, si Ding. Yes, magkamag-anak niya mga yan. Sama Kuya Palangga. Sama ka, Grace. Di ka man lilipad, Grace. May iwanan ka ng mga kalapati. Hey boy, alam mo na. Sasabihin ako sa iyo. Sarap ng tumba. Sarap ng tumba yung puto. Tumba mo na, B-boy. Gusto niya rin din lagi nakikita sa video eh. Lalo pag nakikita niya sa Facebook, mataas ang views niya. Gusto rin ng loko eh. Guys, magpin tayo ng iba. Ning Lord, thank you so much sa patambay ha. Pin natin si Ma'am Criselda. Ano ba? Ay, si Ate Army. Wait lang. Kanina ka pa to, di ko pa ito na-pin. Sorry, Ate Army. Natin kita. Wala na. Wala naman si Ate Army. Ay, nasa na yung video, yung comment mo na. Nawala. Nawala naman si Ate Army. Sa pugi, kahapon ka pa. Pugi ng mata. Kung Perselda, ikaw na lang. Huwag niya yan si Grace at si Biboy, huwag na ipin yan. Bahala sila mga yan. Wala naman silang premier. Sinong unggoy? 11 viewers at 27 thumbs up. Uy, kanina pa yung 27 thumbs up ko. Hindi pa nadadagdagan ng like. Panasuyo naman. Inaano ka ba? Inaano ka rin. Sanda, no? Hanap ka kausap. Tras, amigo. Salamat sa 11 viewers. Thank you po. 1, 2, 7. 1-7 pala bin. Padi, salamat Padi. Salamat sa pagtambay. Guys, pasuyo po siya bagong nakapin kay ano. Ganito, hindi ako isa. Lumalaban na ang Gris Pumapalag-palag na ang Gris Matapang na bata. Ay, na matanda. Hindi pala bata, matanda na pala. Aray ko matanda. Salamat. Welcome. 13 viewers. Thank you so much po. Ang itim ko na rito.
Sira na yung aking skin. Skin. Ayaw ko puntahan yung nakapin. Wala kaming pakialam kung ayaw mo puntahan. Kaya rin namin pupuntahan mamaya sa live mo. Kala mo ba? Mag-isa ka na naman dun sa live mo. Nakatulala. Bahala ka sa buhay mo. Ay, si Sally nag-live oh. Nag-pump up sa akin. Yung kaibigan ko. Sandang dikit. Ma'am Criselda o si Grace, muisit. Muisit ka rin. Bahala, mangalay ang nakapin. Aray nyo, sama ng ugali nyo ah. Pares lang kayo ni Grace eh. Hayaan mo lang Ma'am Criselda, babayaan mo lang sila. Ayaw silang puntahan yung channel mo. Mamaya din, hindi na rin ako pumunta. Huwag mo kayan, ibaba hanggang mag-end. Mag-end ka. Oo, hindi ko talaga ibababa yan. Hindi ko ipipin yung dalawa eh. Hindi ko ipipin si Biboy, si Mabi, si Kuya Elmer, si Grace. Sino pa pumasok na Team Boom? Biboy, tudas ka. Kaya nga Biboy, hayaan mo siya. Sammy. Grace, naka-live si Daryl Mabil. Pasyalan mo dun. Pasyal ka dun. Oh, kunwari ka pa. Kunwari di ako pa pasyal dun pero naka-spy yan. Nagmamasid-masid. Grace, isa. Grace, ha? Ma'am Criselda, tinitira ka ni Grace. Inaasar ng inaasar. Blete. Ma'am Criselda, Grace, pasyalan mo si Mabel. Naka-live. Pasyalan mo doon. Dali. Nandun si Kuya Will. Nandun si Kuya. Huwag mo akong uutusan. Puntahan mo. Hindi kita inuutusan. Ang sabi ko, pasyalan mo lang. Nasa iyo naman yung kung pupuntahan mo kung hindi. Ayoko. Huwag. Ayaw mo. Mahala ka. Magkikita na sila. Magdidigmaan na yung dalawa. Ikaw. Hanggang ngayon. Hanggang diyan ka na lang. Tatanda ka na ng walang... Che. Tatanda ka nang wala talagang ano. Ay, Sa kung kang dito sir, papunta Ultra Mega. Ultra Mega. Kapila pa yung palengke, boss. Sa may ano po, sa may Magno. Kaliwa po kayo dun. Pwede rin dun. Para malapit. Kasi kung ilalabas ka pa ikot ka pa Magno ka na lang, Magno. Magtanong ka sa guard. Thank you all. Diba, Mabi? Padi? Diba tama sabi ko, Padi? Sabi ko kay kay Grace. Pasyalan niya muna din yung nagla-live si Mabil. Kasi inaasar ako ng inaasar niya ni kahapon eh. Happy ako ngayon, sangkay. Oh, ano naman kung happy ka? Di maganda kung happy ka. Ganyan talaga pag happy pag ano. Ay, Gong, andyan pala si Gonggong. Shout out, Gong. B-boy, thank you. 13 viewers, thank you. Patamsak naman po. Ba, naman dadamot yung magtamsak. Tamsak na lang ay pinagdadamot nyo pa. Pastilan ng mga tao, Eric. Gong, sabi ni Grace. Gong, wag mo na papasyalan si Grace ha, Gong. Di ba inaaway ka yan dati? Wag mo papasyalan yan si Grace, Gong. Bayaan mo yan dyan mga manigas. Ingay mo. Kahapon na, hindi mo kasi napanood yung live niyan. Binibira ako ng binibira ni Grace kahapon sa live niya. Sabi ko, babawian kita sa live ko. Akala mo. Love you, Gong. Oh, love you, sip-sip ko pa. May sip-sip pa. Ayan ako, wag na. Gong, wag ka maniwala dyan, Gong. Tupperware yan. Sino tipo? 30 lang, wala. Yan. Gilid po kayo, gilid. Gilid.
Malapit na kay Benz na. Magulang ba sa'yo? Taas po sa'yo, tingin mo. Thank you ba? Hi, Mark Jo. Oy, Loy, shout out. Kumusta? Oy, Pogi. Oh, Pogi. Pogi mata mo. Pogi, lakas mo mga sara. Thank you, Loy. Salamat sa support. Mine. Si Grace, may panaya sar mine, no? Pogi daw. Kala niya, mauuto ako. Hindi niya tulad niya. Hindi niya ako tulad niya. Uto-uto. Hi, Loy. Miss you. Musta na, sabi ni Grace. Oh, musta. Loy, wag ka maniwala dyan. Gusto ka lang papasukin sa live niyan. Huwag niyo papasukin si Grace sa live niyo, guys. Mga Team Boom, sa lahat ng aking mga kaibigan sa Whitey World, huwag niyo pasukin si Grace sa live niya. Kasi pag pinaliparan niyo, iiyak na naman yan. Kaya huwag niyo na pasukin na. Kabayaan mo siya doon mag-isa. Bahala kayo, matatanda na kayo. Grabe ka naman, makatanda. Parang sinabi mo mga senior na yung mga viewers ko. Matatanda na daw kayo lahat. Totoo. Si Big Finest World, nasa ano pa lang yan, 20 years old pa lang eh. Si BB TV nasa 16. Si Grace siguro nasa 60. Si Ma'am Criselda nasa 16 years old pa lang po yata. Si Grace lang ang matanda sa atin. Di ba? Sabi Grace, balak ko pa naman magpalipad. Nagbago na isip ko. Nako Grace, di ko kailangan ng palipad mo. Kung kulay red dyan, baka pwede pa. Pero kung 25, wag na Grace. Ako na lang magpapalipad sa'yo Grace. Ha? Paliparan kita ng ano? 25. 25. Wag ako Grace. Masayote. 30. Kuripot ka pa sa kuripot. Bili mo na lang ng kape yung Grace, tsaka tinapay, mabusog ka pa. Hindi, joke lang. Pero lang Grace. Sige na, palipad ka na Grace. Kumbait naman ang sangkay Grace ko ah. Dairos, shout out. Kumusta? Loy, salamat din. Hindi, wag ble. High blood ka na naman ah. Pangit ka sangkay. Mas sim to you. Pare-pares tayo pangit. My work ka now best friend, sabi ni Dairos. Loy, shout out. Ate Maria Pay, sabi ni Dairos Special. Thank you Dairos, thank you so much. Grace, sige nga, try mo nga magpakulay Grace. Dali, ipipin kita. Kaibigan ko, napakabait nito eh. Saan kay Grace? Oh, kinig lang. Sige, tayo Robin, makinig ka lang dyan. Makinig ka lang sa pinagagawa namin. Hello Dairos from Maria Pay Kalas. Manood ka lang dyan, Tay. Tingnan mo, Tay. Magpapalipad daw si Grace, Tay. Tay, Robin, magpapalipad daw si Grace. Kulay pula. Salamat din. Salamat sa sponsor. Joko. Gagi. Ayaw mo? Ayaw mo talaga? Hindi ka talaga magpapalipad? Okay. Sabi mo eh. Best friend, di ako pumasok sa... Nilagnat ako. Linagnat ka? Pahinga ka lang, Loy. Ingat sa work lagi. Yoko. Sana all na lang. The finest word, tino mo si Grace. Magpapalipad daw siya, kulay pula. Pula na ano, pulang emoji. Salamat, Mark. Welcome din sa'yo. Sige, 1 minute. Isagani. Uy, nabuhay ang isagani. Ito yung pin natin. Gaba na kita. Ito ang gusto ko ipin. Isagani. Ayan guys, pasuyo po sa nakapin. Ma'am Criselda, pasensya na po, binaba muna kita. Hala ka, best friend, nilalagnat ka pala. Oh, Dairos, nilalagnat. Kailangan niya ng ano, yakap salt tsaka kispirin para mawala ang lagnat. Maupay nga aga, sangkay. Maupay gyapon sa imong sangkay. Isagani. Sangkay Grace, tawa mo. Ayun, salamat.
Very nice. Napakatalino mo talaga, Grace. Kulay pula talaga. Boom, tusok. Sabi ni Isagani. Pulang kabayo. Oo nga. Yung finest word. Loko tong ano, Grace na to. Ayos lang yan, best friend. Sabi ni Eloy. Sagani, bakit nandito ka? Oy, welcome si Sagani. Ikaw lang hindi. 30 lang po. Tumpok po. Tumpok? Opo. Oh, yung malilit ka ganyan. Okay. 27 po. 27 lang. Yes po. Yan. 30 lang guys, 30. Oh, bye-bye. Dati, wala ka drawing eh, dati. Baka kapupuyat yan, best friend na. Oh, pagaling ka, sabi ni Darius. Rest ka, kanaloy. Sabi ni isang kay Grace. Sige bro, Mark, puntahan ko siya ha. Sige, thank you Darius. Sige, best friend, kaya yan. Sabi ni Loy. Ma'am Criselda, thank you. Okay, Mary Grace, sabi ni Loy. Puntahan kita dyan pag di ka agad. Magpagaling, best friend. Oo nga, Dairos. Dairos, Ate Criselda, si Boy. Inaano ka, Loy? May lagnat si Loy. Uy, salamat sa 14 viewers. Thank you so much. Thumbs up po, guys. Pasuyo po, pa-like po. Sa mga hindi pa naka-like dyan, pasuyo naman po, pa-like. B-Boy. Hi, Dairos. Michelle from Ma'am Criselda. Guys, nakapin si Sagani. Baka hindi pa kayo nakasubscribe. Baka may extra phone kayo dyan, pasuyo. Yoko. Si Grace, makulit din to, no? Mabuti naman, Grace, hindi ka na nagbi-BJ. Ano? Gusto ko sa'yo. CR muna. Sige. Iwan mo na yung cellphone mo sa lamesa. Huwag mo na isama mo sa loob. Ay, oo, yung bago. Wala ka paper bag mo. Ayun, iniwan ko dun sa Ma'am Criselda, thank you po. Salamat. Uy, 15 viewers. Thank you po. Salamat sa mga pumapasok dyan. 40 viewers, thank you. Hi, B-Boy from Roy. Kawan-8 na rin ako. Out muna, kuya. Ay, Ninglor, thank you so much, Ninglor. Salamat, Ninglor. Bye-bye. Ingat ka, ingat. Salamat sa pagtambay mo. Ingat sa work. Ingat lagi sa... Ingat, Ning. Bye all. Bye-bye, Ninglor. Thank you so much. Bye-bye. Ingat lagi, ingat. Salamat sa pagtambay. Hi, Rebecca. Ate Rebecca, hello. Team Mayor, thank you so much, Team Mayor. Oh, mukhang Team Mayor rata pumapasok sa akin. Ingat po, Ning Lord. Shout out. Rebecca, hello. Sabi ni B-Boy. 14 viewers, thank you so much. Salamat pala. Mark, bakit? Salamat kay Nogards TV sa pakulay niya. Naka $1 din tayo. Nagpambili na rin tayong ano, Coke mismo. Kuya Langga, sabi ni Grace. B-Boy, maganda shoutout, sabi ni Rebecca. Dayata ba? Kita mo kapilili. Walang live ngayon si Sir Eddie. Kami sa'yo. Yes.
Ayata. Kulit na mga apelido. Salamat, Ma'am Rebecca. Salamat ng marami sa iyong pagpasyal sa aking live. Yung short video ko sa reels ko sa Facebook, umabot na ata ng 10,000. Kung sa Facebook, sa YouTube to nagkaroon guys, paldo to na ano. Kasi hindi. Salamat Isagani Reyes. Thank you, thank you. Buko nga ako rin, pre. Sampo. Buko. Buko mo. Mainit eh. Magbuko muna tayo guys. Buko. Buko muna tayo. Thank you. Video muna, Sangkay, may pupuntahan ako. Sige lang, Sangkay Grace. Ingat. Salamat sa pagpasyal. 11:30 mag-end ako. Ano na eh? 11:29. 10 minutes. Mag-end ako. Sarap. Sarap ng lasa asukal. Bahay namin. 11 viewers at 31 thumbs up. Thank you so much. Inom ka ng gamot, best friend Loy, sabi ni Dairos Special. Dairos, thank you so much, Dairos. Renta lang kilo dyan, ma'am. Loy, sabi ni B-Boy. Wala tas sa gani. Wala makinig. Yun ko si Dairos. Dairos, ikaw din, wag mo masyado magpupuyat. Ako nga rin. Kapupuyat siguro. Mahirap magpuyat. Magpuyat. Ang gabi, natulog ako ata 11 na naman. Okay, best friend, sabi ni Loy. Kaya nga, B-Boy. Kaya nga si Grace, panay tulog eh. Kahit sa live niya, tulog siya ng tulog. Okay lang si Mark magpuyat aray ko. Nahilo-hilo nga rin ako minsan. Mainit pa. Kaya di na ako magpupuyat. Tutulog na ako maaga. Hayaan natin si Sangkay. Ayos. Napanood niyo na ba yung video ko? Yung in-upload ko? Ang ganda ng ano yan. Trailer. Ate Brenda! Nalit ka, Ate Brenda. Kumusta? Pumasok ba si Tol Project? Buko.
na lasa asukal. Buko, lasa asukal. Ayun, tinapay niyan. Sige, pagpatuloy mo lang, Mark. Pagpupuyat mo. Aray ko. Yeah. Okay la, waray na naman sulod. Aray mo. Wala na naman. Ate Brenda from Mary Grace. Grace from Ate Brenda. Wala na naman pasok si sa project. Mukhang tinatamad na ito pumasok. Thank you so much, Leros. Salamat sa pagtambay. Dr. Zelda, maraming salamat po. I-project, maraming pang pundo, malamang. Maraming pang pundo. Sasahod na kasi yan. Malapit na. Ano na ngayon? Size na ngayon. March 9, ay 22, sahod na nila. Pagalitan mo nga yan si Sangkay, magpuyat. Ano daw? Di ako nagpupuyat, Grace. Sadya lang, napupuyat. Ate Brenda, shout out. Sabi ni Darius. Ay, Mabi, ingat sa biyahe, ha? Tingin sa kalsada, wag sa babae, ha? Tingin sa kalsada, wag sa soso. Ha? Mabi? Ingat. Okay, ikaw pa naman may hawak mo na nagmamaneho. Ang tinitignan mo, hindi yung kalsada. Yung soso. Ha? Tawang Grace at B-Boy TV. Alam din nila. Nagawain ni Mabi. Hello, Dairos from Ate Brenda. Padi, ingat sa biyahe, Padi, ha? Luto lang ako. Sige, anong niluluto mo, Ate Brenda? Adobo? Mukhang masarap ang ulam nyo, ha? 11 viewers, thank you. 4 minutes, maganda ako, ha? Minsan, yung mata mo sa kalsada, wag sa babae. Sinulit mo lang din sinabi ko, Grace. Sarap niyan. Isda na prito, tas gulay na langka. Yummy, yummy. Tapos may may kamatis ka, tas may siling, may tuyo. Pinobre bala na sura. Ay, di yan pobre, panriko ito. Rico na aton dati yan, pag may sura ka ng gula. Sugad? Doha klase. Like mo pa yung Ayun ay. Mabanta ko talaga pag meron na gano'n. Mas pa yan ako malis eh. Ayan? Oo. Ay, thank you, Lord. Tapos may kamatis na hilaw. Sarap yan sa isdang prito. Totoo, Grace. May kamatis pa naman ako dito. Favorite ko kamatis din. Kaso hindi ako gano'n kumakain na marami. Mabi, tingin sa pipi kung may laman. Manyakol. Ano, Grace? Kumusta? Kuya B-Boy, sabi ni Brenda. Mabi, tingin sa kalsada, Mabi, ha? Tapos may kape. Paano yun? Oo, pwede pala. Prito, tapos may kape. Tapos may tapos yung kape mo, tapos ilalagay, ibubudbud mo yung yung tuyo at saka sili, Sarap nun. Saluin mo sa kamatis, Tapos may kape, Ano kaya lasa nun? Okay lang, Ate Brenda. Sangkay Grace, thank you. From Perselda, Cherry Special, Lloyd, thank you so much sa inyo. Hoy. Magayin na ako, guys, ha. Mabitin
ano ko na lang to, paabutin ko pa lang 1 hour 30 minutes, 1 hour and 25 minutes na to eh. 5 minutes. Para mag-end na tayo. Kakain pa ako eh. Nagugutom na ang aking mga alaga sa tiyan. Nagsasabi na, kain ka na boss Mark, kain ka na, nagugutom na kami. Huwag, maaga pa. Hindi ako mag-live na mahaba. Nakakasawa magdaldal. Yan. Umagsak. May bumagsak dun. Ay, matanda. Kasi tatay. Bumagsak si tatay. Four minutes left. Maganda tayo guys. Okay, huwag maaga pa. Ayaw ko. Ayaw ko maghaba ng live. Naka-live si Dairos ba? Ibaba mo na si Bunso. Oo, binaba ko na si Dairos. Salamat sa 9 viewers. 3 minutes left, guys. End na tayo. Thank you so much sa inyo lahat. Sangkay, Team Boom. Thank you so much sa Team Boom. Okay, end na tayo. Chinese word, thank you so much po sa pagtambay. Wag. Yung kumampisalaki ko ng mahabang live. Para makapasyal naman tayo sa ibang live. Maya na ako magpunta kay Bunso pag end mo. Oh, ano na lang to, 2 minutes left. Mag-end lang. Gutom na ako. Salamat sa inyong lahat sa pagpasyal. Salamat kay Nogers TV sa pakulay. Huwag niyong kalimutan si Nogers TV, suportahan natin. Ano ko mamaya sa grupo natin sa Team Boom. Yung kanyang link. Sana all, pinapasyalan. Hoy, Chinese word, nagsisilos, hindi nyo daw pinapasyalan. Ma'am Cruzelda, thank you. Family account, thank you so much. Chinese word, thank you so much. 1 minute left. Ayun na tayo, ma-end na. Kuya Palangka, love you. May premiere ka ngayon? Di Chinese word? Para mapasyalan namin mamaya. Sa dami ko na-subscribe na mga YouTuber, hindi ko minsan makita yung pop-up na pag nag-premiere ka. Di pa yun. Wala pa? Wala ba? Pero may video ka. Edit. Saka ano ba yung binababa mong link sa akin kapag naka-live? Na ako na makasugod. Di ano yun kay Nogers. Mamaya baka ako. Baka next month na. Aha. Salamat sa inyo guys. Again na ako. Bye-bye. 8 viewers at 32 thumbs up. Salamat. Bye-bye guys. Bye-bye. Salamat sa inyong lahat. Ingat kayo lagi mga kuray. Love you all. Bye-bye. 1 hour 30 minutes na tayo. Mag-end ako. Main, salamat. At sa Team Boom. Bye-bye, Nice. Thank you so much. Bye-bye, Sangkay. Ingat kayo lagi lahat. God bless. Salamat sa inyong pagkulitan. Ingat kayo lahat. B-Boy, thank you. Ma'am Cruzelda, thank you. At sa lahat, Ning Lord, thank you.